Ngayong araw, magluluto tayo ng lentils o legumes mga kaluto. Igigisa lang natin ito sa bawang, sibuyas, kamatis at luya. Sasawgan natin ng tinapa at yung ating dried shrimp. Maglalagay din tayo ng bunga ng ampalaya, dahon ng malunggay mga kaluto. At bagoong isda mga kaluto. Halina kayo, samahan nyo na akong magluto! Lovely, lovely, George. Let's pray. Lord God, maraming salamat po sa pagkain ito. Linisin mo po at sa maging kalakasan ko, Panginoon. And Lord God, salamat din po, Panginoon, na yung araw-araw na biyaya na yung binibigay, Lord God, at yung pangalaga nyo sa aming kalusugan at sa aming buhay, Lord God. Thank you so much, Lord. In Jesus' name, amen, amen. Makantayon, kakabsak! Ramanantay man yung diguna, George. Sarap. Manamis-namis siya. Hindi tulad ng munggo. Ito po, lentil o legumes, mga kaluto. Bali, may nagbigay po sa akin, yung aking kumare. Maraming salamat, kumaring Abi. Ito na, linuto ko na. Yung lentil na binigay mo. Sarap. Ang sarap po niya, mga kaluto. Ngayon lang po ako nakatikim ng ganito, yung legumes. Manamis-namis po siya. Sarap, sarap.
Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto nagsasabing, lagi magdasal, count your blessing and stay positive.